In this video, we will talk about Lesson 12, which is inserting elements into the document, Part 1. So, let's get started. The following list are the topics that we will going to discuss in this lesson. Number 1 is how to insert a blank page in a cover page. Number 2 is how to insert a drop cap and symbols. Number 3 is how to insert an equation, and lastly is how to insert a header, footer, and page numbers. So, let's dive in. The first demonstration will be how to insert blank page and a cover page. So, in here, I'm going to open first my Word document or my Word application. And then I'm going to create a blank document. Now, I will going to show you first the difference between the page break and the blank page. So, madalas kasi akala ng iba magka-parehas lang yun, pero honestly magkaiba. So, I'm just going to zoom out my document by pressing Control and then my mouse wheel, and then I'll go to Insert, and then magpe-perform ako ng page break. So, when I hit page break, napansin niyo nag-generate siya ng dalawang page. Okay? So, I'm going to press Undo or Control Z para ma-cancel yon. And then, I'll going to press, this time, blank page. So, pag pinress ko yung blank page, napansin niyo gumawa din siya ng bagong page. Diba sinabi ko sa inyo, hindi sila magkaparehas. Ngayon, ang behavior nila is magkaparehas kasi blanco pa yung document na ginagawa ko. Pero, mag-iiba lahat yan, once na meron ng laman yung document ko. So, for example, gagawa ako ng dummy text, kagaya nito, kahit ilang text lang, para lang maipakita ko yung difference ng page break at saka blank page. So, kapag ang ginagawa natin is page break, for example, ang cursor ko nandito sa second paragraph at nag-hit ako ng page break, zino-zoom out ko para makita niyo yung pinagkaiba, papansinin niyo ang ginagawa ng page break is minumove niya yung mga lines of text na yan doon sa susunod na document o susunod na page. While, I'm just going to press undo. While the blank page, same nakaselect yan doon sa pangalawang paragraph. Kapag click ko yung blank page, mapapansin niyo may isang page na walang laman na na-generate do sa pagitan ng mga paragraph natin. And that is exactly what blank page is. So, kanina kaya nagkataon na parehas yun kasi nga wala pa akong text na nakalagay. Pero once na meron na akong text, automatically paghihiwalay niyo yung dalawang text na yan at meron siyang ilalagay na isang blankong text do sa pagitan ng mga paragraph natin. And that is how the blank page work. Nangyayari lang na parehas ang blank page at page break kapag una, walang laman yung document. Pangalawa, nandun ka sa last part ng text mo, or kung nandun ka sa unahan ng document mo. Pero kapag nandun siya sa gitna, automatically makikita mo yung difference nila. Pero hindi naman ganun kalaki yung difference. So, blank page, page break, kahit alin sa dalawang gamitin ninyo, they will have almost the same purpose. Okay? Next is, how about the cover page? So, kapag sinabi natin cover page, basahin natin yung description. Sabi dito, your document will make a great first impression with a stylish cover page. Make it your own by tweaking the front and color options on the design tab. So, kapag sinabi nating cover page, ito yung page doon sa unahan ng mga ginagawa natin. For example, if it is a report, then ito yung, kunwari, estudyante ka, ito yung mga linalagyan natin ng pangalan ng school, yung title ng project, prepared by, submitted by, o group members, and so on and so forth. So, kung sawa na kayo doon sa mga standard, unstylish type ng mga cover page, then this is the option para sa inyo. So, sa cover page, hindi mo kailangang gumawa ng bagong page or blank page. Kahit nasa part ka pa ng document mo, automatically gagawin niya yan sa unahan. So, ang gagawin natin, pipili lang tayo ng mga template dito sa mga predefined na meron doon sa cover page. So, kapag nakapili ka na ng design mo o design ng cover page na gusto mo, kunwari, ito na munang nasa unahan, and then, ang gagawin natin, pwede nating palitan yung mga text na nandito sa placeholder. Dito pwede ka maglagay ng description mo, Kokopya lang ako ng isang paragraph dito. Okay? Tatamad ako mag-type. Hindi kasi gagana yung equal sign lorem sa loob. And then, document title, for example, my project. Hindi ko alam kung anong title. And then, for example,
subtitle, kunwari, school year 2020-2021. And then, pwede mong palitan, for example, no, yung placeholder para sa name. Then, you can type Renmark A. Salalila, in my case. So, and then, presto, no, meron ka ng cover page. Kapag pinrint mo yan, no, ganito yung magiging itsura niya. So, kung hindi mo trip, no, yung cover page na ginawa mo, by the way, pwede natin i-customize yan do sa design. Pwede ka daw pumili ng themes na gusto mo, okay? Pwede pa nating palitan yung color scheme. Okay? Kung di mo lang naman siya trip. Pero, it's up to you, no? And then, ang point ko dito, no, pwede tayo magpalit ng cover page. Basta pipili ka lang do sa mga available options kagaya nito. Okay? Kaso nawala yung description kasi hindi niya supported. Hanap tayo ng iba. Okay? Kagaya nito. And so on and so forth. So, kayo na yung bahalang magkalkal, no? Doon sa mga available options na nandito sa cover page. Okay? So, yeah. I believe that is the cover page. So, we will going to proceed on our next topic. Next topic is, how do we insert a drop cap and symbols? So, I have here, no, pinrepare ko na yung mga document para mayroon ako ma-demo sa inyo about dun sa drop cap. Umpisahan muna natin dun sa drop cap. So, pag sinabi nating drop cap, nag-format ako dito ng isang page ng document kung saan ginawa ko siyang parang journal type, okay? Parang magazine or newspaper type na nakaputol sa mga columns. And para makumpleto yung itsura ng parang journal type siya, yung mga journal type kasi sa pagkakalam ko, mapapasin niyo na parang malaki yung text doon sa unahan. Ngayon, hindi yan dinadaya by enlarging the font size, no? Huwag mong gagawin yan kasi magkikreate yan ng malaking gap doon sa pagitan ng mga lines. So, that's the bad way to do that. Now, to create that effect, no, you can insert a drop cap. Okay, drop cap ang tawag natin doon. And to insert that, you go to, syempre, insert. And then, hahanapin natin yung option na drop cap na makikita natin dito. Dalawa yung option natin ng drop cap. Una is yung drop options, which is, ibababa niya yung mga text doon sa ilalim niya. And then, uusog sila. And then, yung pangalawa naman is yung in margin. By default, no, 3 lines yung kinakain ng mga drop cap. So, mas bet ko yung drop kaya drop yung ginagawa ko. So, eto gagawin natin tong in margin para lang makita ninyo. And kung sakali namang ayaw nyo na 3 lang o 3 lines lang i-drop niya, then piliin nyo yan and then you can set the number of lines to drop. So, syempre, mas lalaki yung text. Pero, that is how easy, no, to create drop cap. Hindi yan by adjusting the font size of the text. Okay? Part pa rin yan ng text. Tandaan nyo, no? Kasama pa rin siya doon sa text pero naging drop cap na siya. So, ganito lang ini-insert ang drop cap. Next, how about the symbol? So, pag sinabi nating symbol, no, merong mga ganito options sa Microsoft Word pero hindi nyo lang gaanong na-explore or nakakalkal. Kasi, marami na rin kasing alternative sa internet. Pero ako mas prefer ko yung mga options na kagaya nito na makikita ko na built-in sa Microsoft Word. So, kapag nagpapa-exam ako, no, kunyari mga activities kagaya nito or Sitworks na naka-attach dun sa mga coursebook ng mga bata, no, mga estudyante ko, ang mapapasin ninyo, no, ganito ako sila inile-layout sa Microsoft Word. Sa Microsoft Word lang lahat yan naka-layout. Walang Photoshop yan. Pero, I think na very presentable kasi kung makikita niyo yung part na to, merong scissor and then merong line to indicate na kinakat natin yan. So, ikakat mo yan doon sa workbook/coursebook mo at ipapas mo sa akin. Lalagyan mo ng name, year and section, date. And then, mapapasin nyo itong parang kamay na may naka-indicate na lapis at chapter 1 review, may multiple choice. Dito naglagay lang ako ng parang icon na laptop to indicate that this is a laboratory activity. So, the question is, how do we insert these things sa ating document? It's very simple. So, honestly, no, nandun lang yan, no, matagal na nakatago dun sa insert tab at nandito sila under the symbol. So, dito sa symbol, no, pag click natin yan, typically makikita natin, una, syempre, yung mga recently used symbols na ginamit o ginawa natin. So, mapapasin niyo nandito na yung mga iba doon sa mga ginamit ko. So, kung wala dyan doon sa list yung gusto mo, you can always click more symbols and then you can select from a very large numbers of options na makikita natin dito. Kung wala kang nakita sa isang font, then you can always change the font para makahanap ka ng ibang option kagaya ng mga to, yung box na may cross o box na may check. Pwede rin yung, for example, telephone number, okay, or telephone sign. Marami kang options na pwedeng
makita at pagpilian sa mga to. Basta masipag ka lang, no, sa paghahanap nung syempre preferred mong symbol. So for example, babalik lang ako sa Wingdings 1 kasi halos nandito naman lahat yung favorite ko. And then we can select, no, for example, a certain symbol. Kunwari yung ginawa ko kanina, meron tayong ito, insert natin yung keyboard. So when we do that, no, may parang sign na lilitaw. By the way, symbols are treated as characters, no. Same do sa kung ano man yung mga tina-type nyo doon sa keyboard. So ibig sabihin, pwede nating i-format yan dun sa kung ano yung mga options na nandito. For example, I'll going to type hands-on activity. Okay? And then, kapag nag-increase ako ng size ng font, no, mapapansin niyo lumalaki din yung font niya. Actually, napasobra nga yata dito. Pwede natin bawasan to ng konti. Pero ito, pwede nating lakihan pa siya ng konti. Sumobra naman. And then, pwede natin palitan yung kulay niya, no? We can always do that. For example, gawin natin tong orange and then ito para stylish ng konti, gawin nating blue and then this one will take, for example, a color of gray. So, mapapansin niyo, no, yung mga ganitong klase ng layout or layouting skills, pwede nating i-practice, no, gamit natin yung mga symbols na available naman dati pa sa Word. Sa web development, no, madalas ito yung katumbas ng mga font icons. Okay? Sa Microsoft Word, pwede rin tayo mag-insert ng mga yan sa pamamagitan nga ng mga symbols. Again, no, you just have to be patient sa paghahanap ng mga symbols na nandito. Hindi mo kailangan ng internet para dito. Lahat yan halos built-in na sa Word. Ang advantage, kahit gaano kalaki yung size na gawin mo dyan, hindi sila nagbe-blurred. Okay? Kasi vector yung mga yan. Okay? Tingnan nyo, kahit anong resize ko dyan, hindi yan mag-blurred. So, pwede nyong gamitin yung mga symbols na yan. Halimbawa, kung elementary teacher ka at kailangan mo yung mga symbols para sa mga bata, no? Kunwari, kailangan mo na symbol para sa sun, sa moon, stars, so, trees, no? I believe lahat yan nandito. Again, kailangan mo lang hanapin kasi sobrang dami naman ng mga font na available dito. Sa tingin ko naman, bago mo matapos yan, makikita mo na yung hinahanap mo. Okay? Basta pag nakapili ka ng isa, kunwari again, itong scissor, no? You just have to click insert and then that will be inserted to your document. As easy as that. Okay? So, hopefully, no, malinaw na kung paano posible, no, na gawin yung kagaya ng mga nakikita nyo ngayon dito sa aking sample document. So, that is next, ito yung pinaka ayokong i-discuss pero kailangan, no? Dahil may kinalaman to sa math and that is how to insert an equation. So, pakita ko sa inyo. Honestly, no, hindi ako mathematician at medyo mahina ako sa math kaya hindi ko alam kung ano yung mga makikita kong equation dito. Pero, I want, no, to discuss this kasi malaking tulong to para sa mga math teachers na nag-struggle do sa pag-a-add ng mga equation papasok do sa Microsoft Word. Kasi naalala ko, no, yung teacher ko dati ng math, ang ginagawa niya, kumukuha siya ng bond paper, no, tapos manually sinusulat niya or handwritten yung mga equation o formula na ginagawa niya, tapos ini-scan niya yan. And then, i-trim down lang namin yun, i-copy namin at i-paste namin dun sa Word. Yan, okay yung ganong diskarte, pero hindi kasi siya ganong ka-ideal. Besides, no, hindi siya ganong kapulido kasi it's not digitally made. Pero kung matututo lang kayo kung paano gamitin yung equation dito sa Word, no, mas mapapadali para sa inyo yung trabaho. So, papakita na natin. Ngayon, to add an equation, again, you also go to insert at nandito lang siya sa taas ng symbol. So, nandito siya sa equation. Kapag click ko yan, makikita na natin kaagad yung mga built-in, yung mga madalas gamitin na function kagaya ng area of circle, binomial theorem, expansion of the sum, and so on and so forth. Dalawa lang yung alam ko dyan, yung area of circle at yung Pythagorean theorem. Pero pakita natin yung area of circle. If kailangan nyo ng formula ng area of circle, then click mo lang yan, meron ka ng formula. Sir, nasa gitna siya eh. You can always click this option o yung drop down na yun and then justify and then you can place it at the left side. So, you can always put that on the left side. Actually, that will go sa pagitan ng mga text naman, no? Lagi naman niyang pwedeng ilagay sa pagitan ng text. Sasama yan. That will be part of the document. Pero may sarili lang talaga siyang parang area kung saan pwede mo siyang iselect. Pero sasama yan doon sa text. Okay? So, you don't have to worry about that. What else? So, what if, no, wala dito sa mga
equation na to na built-in yung kailangan mo. So sa Microsoft Word 2016, unahin ko nang i-discuss yung ink equation, no, para agad nyo nang makita kasi sa 2016 lang merong ganito. Sa 2013 version pababa, wala kayong makikitang ink equation. Pero dito meron, no. Kaya gusto kong ipakita ito ng nauna kasi this is an advantage talaga, no, para do sa mga taong magaling humawak ng mouse. Hindi ako kasama doon, no, kahit matagal na akong gamer at nagle-layout talaga ako gamit ang mouse. Ang hirap kasi freehand siyang i-drawing dito or isulat. Pero kung naka-touchscreen yung gamit mo laptop, okay, mas madali yung pag-create ng mga algebraic or mathematical equation dito. For example, kailangan mo magsulat dito ng very basic na algebraic expression. Hindi ko alam kung valid yung ginagawa ko, pero papakita ko pa rin. Kunwari, algebraic expression na x is equals to 2x squared, for example, plus 3y cube. Okay? So, napansin niyo nung nag-freehand, no, gamit ang mouse, magdodrawing ka talaga ng equation dito, and mapapansin mo, dito sa sample, ipapakita niya kung ano yung pagkakaintindi niya doon sa drawing mo. Hopefully, maintindihan niya ng word. So, if sa tingin niyo tama yung ginawa mo at ginawa ng word, then you click insert, then that expression will be inserted directly doon sa document. Okay? So, amazing. What else? Halimbawa, kailangan mong gumawa ng matrix. So, pupunta lang tayo ulit sa ink equation. I-resize natin ng konti para mas malaking area. Gagawa ko ng square bracket. Sorry sa drawing. And then, pwede na tayo mag-create ng matrix. Kunwari, 1, tapos 2, and then 3, and then, for example, in here, I have 4. So, ayan, meron na akong matrix. And then, if I click insert, then, again, no, meron tayong equation para sa matrix. Now, the big question here is, sir, paano kung yung word na gamit ko walang available na ink equation? So, don't worry, it's not actually a big deal, no? Para sa akin nga, mas madali yung manumanong paggawa ng equation. Basta't ang importante, alam mo yung ginagawa mo na hindi kagaya ko. Alam kong gamitin yung tool. Problema, hindi ko alam yung ginagawa ko. Okay? That's an honest comment o commentary doon. So, pero papakita ko pa rin sa inyo. You click insert, new equation, at may parang placeholder dito ng equation na lilitaw. Ngayon, dito tayo mag-create ng ating equation. For example, pakita ko muna kung ano yung mga options na makikita nyo dito. In here, no, meron tayong mga symbols o mga math symbols na pwedeng gamitin. Honestly, ilan lang alam ko dito kagaya ng plus. Okay? Hindi man to equal eh. Ayun yung equal sign and so on and so forth. Times, divide, and so on. Less than, greater than. So, ngayon kung nakukulangan kayo sa mga symbols na nandito, meron naman kasing iba pang mga available dito, kagaya ng Greek letters, kagaya ng mga to, na hindi ko alam kung para saan. And then, yung mga letter-like symbols, kagaya ng mga yan. So, you just have to explore. May mga operators tayo na additional na wala doon sa kanina. And then, arrows, negated relations, scripts. Meron pang actually pang geometry, no, kagaya ng angles. Naalala ko yung teacher ko. Shout out kay Ma'am Nuki, draw an arc. Okay? Nung high school, no? Siya yung geometry teacher namin. So, ito yung mga symbols para doon. But if di nyo kailangan yung mga inyo, you can always go back to basic math. So, dito nyo makikita yung mga symbols na yan. And then, may mga structures o built-in structures din tayo na pwedeng gamitin. Kagaya kanina nung matrix na pinakita ko or yung fraction. May mga radicals din, okay? So, anong gagawin natin? Una, dito sa placeholder na to, kunwari, sige, gagawa ko ng medyo mas complex na equation naman or formula. Gawin natin yung formula ng Fahrenheit to Celsius, no? Ang pagkakatanda ko kasi, ang formula ng Fahrenheit to Celsius is Fahrenheit is equals to 9/5 times the Celsius plus 32. So, alam ko yun yung formula nun, no? Subukan natin gano'n siya kadaling gawin. So, habang nandito tayo sa placeholder, pipiliin natin yung symbol ng Fahrenheit. And then, we just have to press equal. Sa keyboard, pwede ka naman mag-type dito sa loob. And then, kailangan natin gumawa ng fraction. Pangit naman kung gagawin ko lang na 9/5 kagaya nito, no? Kaya nga tayo gumamit ng ganito is para ipakita yung fraction talaga na parang pag sinulat mo yung fraction, may numerator at may denominator. So, how do we do that? You go to fraction, habang nandun ka sa loob, and then pili ka lang ng gusto mong form. Okay na ako dito, yung basic. Click mo yung unang text box, and then type 9, and then you can go down, and then press 5.
And then sa tabi, no, you can type space para hindi sila dikit-dikit. You hit the Celsius symbol and then you just add the plus 32. So, as you can see, meron na akong symbol para sa Fahrenheit. Okay? Fahrenheit to Celsius. So, ganun siya kadaling gawin. What else? Gagawa tayo ng matrix, no? Yung ginawa natin kanina sa matrix. Ganun din. By the way pala, no, kung hahassle kayo doon sa pagpunta sa insert, pag-click ng equation, ang shortcut o ang keyboard shortcut para makapag-insert ka ng equation will be Alt equal. Again, that is Alt equal. Ngayon, ito ngayon yung ating equation. So, anong pwedeng gawin? You can click matrix. Kunwari, pipili ka ng matrix na gusto mo. Kunwari, ito. And then, I can change the values, no? For example, pumunta lang ako dito. I can type 1, then in here 2, and then there will be 3, and then 4. So, sabi ko nga, parehas na parehas lang. May mga ways, no, para madali siyang gawin. Actually, if hihimayin nyo lang yung mga nandito, no, may mga built-in na mga template, formula or equation dito, kagaya ng mga yan. Again, hindi ko naintindihan yung mga yan. Pasensya na, mga brackets, okay? Including nga yung radical na madalas kong makita, kagaya nito, no, na kapag in-insert mo, you can just replace, no, yung mga values na nasa loob, and then voila, meron ka ng equation na pwedeng gamitin. So, again, no, ang technique lang para makapag-insert ka ng equation, kagaya na sinabi ko sa inyo, you go to or you press Alt equal, and then habang nandito ka, okay, dun sa ating, halimbawa, isa pang equation, kunwari gagawa ko ng summation ng mga fraction, kunwari 1/4 plus 1/4 is equals to 1/2, ganun siya kadaling gawin, click lang yung fraction, then click, and then we have 1/4, and then plus, and then you go back to the fraction 1/4, and then you click this, you type 4 doon, and then you put equal sign down, okay, and then you can put 1/2 over there, and then presto, voila, meron ka ng fractions. So, as you can see, napaka-handy niyang gamitin, napakadali lang niyang gamitin, no? So, as long as alam mo yung mga pinagtatype mong equation dyan and function, Word, no, can help you with that problem. Kailangan mo lang makabisado kung paano siya ginagamit. Pero masasanay ka rin, para lang siya mga text box kasi puro placeholders lang naman yung mga nandun. So, I hope, no, na nagets nyo yung topic ng equation. So, we will now going to proceed to our next lesson. So far, ito na pala yung last lesson natin for this day, and that is how to insert a header, a footer, and a page number. So, let's get started. So, kapag sinabi nating header, footer, and page number, magpapakita ako ng sample sa inyo para makita ninyo yung ibig sabihin. So, i-click ko tong ginagawa naming workbook dati. Okay, pero lumang version na to, hindi ko pwedeng ipakita yung mga bago. Mga handouts ng mga bata, for example. So, mapapasin ninyo yung document na meron kami, o meron ako, ginawa ko. Doon sa taas, no, may nakalagay na Dominican College of Tarlac, no, at yung yung address ng school, at may naka-indicate doon na lecturer's guide, and then desktop publishing, yung pangalan ng topic, and then may line. Tapos, yung content sa gitna, and then doon sa ilalim na part, may makikita kang this manual was developed as student's lecturer's guide. Unauthorized duplication is illegal without permission. Prepared and developed by yours truly, and then merong page number dun sa right side. So, itong klase ng document na to is a document na merong header, footer, and a page number. So, kapag mag-a-add tayo ng ganito, no, hindi yan dinadaya. By the way, kung mapapasin pala ninyo, naka-disable siya or parang kulay gray siya, no? Pero, don't worry kapag pinrint natin yan, kung ano yung kulay niya, ganun talaga siya, no? Kaya lang nakaganyan yan. Kasi para i-indicate na hindi siya part ng body. Naka-disable siya. So, ang header and footer is a part of document na kagaya, for example, sa header ay lilitaw sa bawat page ng inyong document. Lahat ng page, no? Pare-parehas yan. And footer and also the page number will also be present or available sa bawat page na meron ka. Ang difference lang ng page number is automatic na gagawin yan ng Word para sa'yo. So, wag mong gawing mano-mano yan, including sa header and footer. No, do not try to do it manually or wag nyo try na dayain siya kasi hindi talaga sila dinadaya. Okay? So, papakita ko na sa inyo ngayon kung paano yan ginagawa. So, I have here my document
okay, row. And then, we will going to apply here header, footers, and page numbers. Okay? Now, to create a header and footer, no, we have a lot of techniques. So, ang pinaka-standard is you go to insert and then hanapin yung option ng header. And then, in here, pag click mo yung drop-down, may mga makikita ka dito ng template. Pero, this time, hindi ako gagamit ng mga built-in. Okay? Gagawa ko ng sarili ko. So, you can just click edit headers and then, yung part na to, no, na kaninang gray ay ma-enable at yung part na to naman yung content, yun naman ang ma-disable. Kapag nag-enable ka ng header, automatically, mapapasin ninyo, sasabay din yung pagkaka-enable ng footer. And that's fine. Okay? Ngayon, so gagawin na natin yung headers. Gagawin natin dito, no, maglalagay muna ako dito ng Dominican. Mamaya ko na i-format kasi may gusto kong ipakita sa inyo kasi sayang yung effort kapag finormat ko na siya kagad after lock. And then, I'm going to click close header and footer. Again, mamaya na ako magpo-format. Gusto ko lang ipakita yung effect na nangyari sa bawat page na mapapasin niyo available na yung header and footer. Ngayon, ilalagay ko din yung footer. Okay? Again, wala munang format para lang masaya. By the way, you can go to insert and then you can click this time footer. And then, again, may mga built-in, may mga templates pero hindi ako gagamit niyan. Gagawa ko naman, no? So, in here, I will going to put muna prepared by and then I'm just going to type my name, Renmark A. Salalila. Wala mo ng format. And then click the close para lumabas at gusto ko lang ipakita na may mga headers and footers na yung document ko. Ngayon, unahin natin yung pag-insert ng page number. So page number, ito yung automatic, no, gagawin ng Word para sa atin at ma-mark niya yung bawat page na mga numbers dun sa part ng document natin. Ngayon, medyo tricky kasi ang pag-add ng page number. Bakit? Sa pag-add kasi ng page number, pwede mo yung ilagay sa taas, sa bottom, o doon sa page margin. Kapag nag-decide ka na ilalagay sa top page at gawa na yung header mo, ito yung sinasabi kong problema, may tendency kasing patungan ng page number yung ginawa mong header. Kagaya nito, pag click ko to, mapapasin nyo na bura yung ginawa ko. So, that happens, no? Sir, kasi nasa left yung pagkakalagay mo nung page number, natural. Hindi. Actually, kahit nandun sa right side yan, no, mawawala talaga yung ginawa mong header. So, ganun din, no? Kung ang in-insert mo is, for example, nag-insert ka halimbawa ng page number dun sa footer, sa bottom, ganun din yung mangyayari, no? Tatanggalin din niya yung ginawa mo. Luckily, no, undo. Just press Ctrl-Z for undo and Ctrl-Y for redo. Kung sakali man nakalimutan kong i-discuss yung dalawang to during the first few discussion, pero I am looking forward na lahat tayo alam na ang ibig sabihin ng undo and redo, no? Kaya siguro hindi ko na yun na-discuss. Ngayon, going back, meron naman, no, na workaround kagaya nung ginagawa ko, pero nagkataon talaga mas prefer ko yung paglalagay ng page number doon sa page margins. So, sa page margins, meron tayong option kagaya nung nandito, nandoon. At ang pinipili ko dito madalas is yung vertical right, kagaya nito. Sa vertical right, dito niya inilalagay yung page number, kagaya nung nakita niyo last time. So kapag close ko yan, mapapasin niyo hindi nasira yung mga headers and footers ko. Sir, hindi na pala masisira ba't hindi yung patinuloy? Yun nga, yun yung point ko. Kung hindi naman kasi dito talaga yung pinili kong page number at finormat mo na kagad yung footers or headers mo, then uulit ka. Ito yung disclaimer. Kung sa tingin nyo sa footer ka gagawa ng page number, bago ka mag-insert ng header at footer, unahin mo nang gawin yung page number para wala kang inaalala. Kasi again, kapag huli mo itong ginawa, papatungan niya alin naman doon sa dalawa. Maliban na lang kung pipiliin mo yung page margins. Ngayon, kung wala namang ganong issue, then pwede ka na magsimulang mag-format. So, ngayon, mag-format na tayo ng ating header. By the way, isa sa mga ways, no, para makapunta ka ng header or footer is kahit hindi ka dumaan dito sa option na to, napakadali. You just have to double click yung nakikita nyo itong gray area, no, dun sa margins. So, yung hindi naabot ng cursor, yun yung header, ganun din pagdating dito. So, kapag dinouble click mo yung area na yan, no, automatically bubukas ang header and footer. Pag nag-double click ka sa labas, automatically madi-disable yung header and footer. So, ganun kasimple yung logic. So, ngayon, gawin na natin yung header. So, Kapaso 315, tapos turlock,
And then we have here Philippines. And then I have here lecturer's guide. And then meron akong right tab dito na naka-place na. Alam niyo naman siguro gamitin yan. And then pag hinit ko yung tab, kaya siya tumigil, no, meron din pala akong naka-indicate ditong center tab. Hindi ko siya napansin. So, we can type here desktop publishing. And then, I can put a line, no, doon sa ilalim by doing a border bottom. By the way, bottom border. At kung gusto nating pakapalin ng konti yung border na yon, we can adjust the width. Okay? Then, click lang natin ulit para mag-take effect. Masyado siya makapal. Okay na yung 1. So, click ko yung okay. And then, ayun siya. Then, pwede ko na ngayong i-center yung dalawang to. So, Control E to center. Put additional space para hindi dumikit. Bold and then, lakihan ng konti ito. And I guess that's it. And then, bold para dito. And to go out, you just click. By the way, kung sa tingin nyo masyado siya nakadikit, no? You can again press enter pa. Tanggalin muna natin yung border. At dito ka maglagay ng border. Ayan. Para may space pa siya. So, ayan. Hindi na siya nakadikit. Meron na akong header. So, ganun din naman yung para doon sa footer. Pero hindi ko na i-demo kung paano siya gagawin. Madalas lang naman, magta-type ka lang na kung ano dito. Pero ang ilalagay ko na lang dito is yung top border para meron naman siyang line dun sa taas. Pero optional yung paglalagay ng border. It's my personal preference na lagyan niya ng mga borders para lang sa akin, no, para lang may separator yung header at footer dun sa content ng body. Pero kahit wala yan, pwede. Actually, pwede ka nga maglagay ng kulay, no? Kung ayaw mo ng borders, pwede ka maglagay ng, kunwari, color, pwede mo tang kulayin. Pero hindi ko kasi ganong feel yung paglalagay ng color. Okay? So, kaya, yun. Or, kung ayaw nyo naman ng color, pag nakarating na tayo sa mga shapes, no, pwede kayo mag-create ng mga shapes dyan para ma-beautify ng konti yung dating ng document ninyo. Okay? So, pero pagdating natin doon ko siya ipapakita. Ngayon, ito na yung final touch na ginawa natin. So, we're done with the header, footer, and the page number. Don't worry, kagaya nga na sinabi ko, kapag gumawa ka ng bagong page, automatically, Microsoft Word will prepare the header, the footer, and also the page number para sa'yo. Okay? And that's the end of Lesson 12. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.